Nabalitaan ko, ekskomunikado si Senyor Ibarra. Paano na ang pobresitang si Maria Clara? Senyor Alferez, ako po ay nagtungo rito upang humingi ng tulong sa inyo na makaharap ang Kapitan General. Nais ko rin humingi ng saklolo sa kanya. Nang sa gayon ay hindi na ako tuluyang isumpa ng mga fraile at ng simbahan. Kakausapin ko ang arsobispo tungkol sa iyong ekskomunikasyon. May tiwala ako na makukumbinsi ko siya na ang iyong pagkatiwalag ay hindi makatwiran. Salamat ulit sa pachismo. Pero wala dito ang iyong amigo? Binibining Clay, bulag ka ba? O sadyang manhid ka lang na hindi mo naramdaman? Ano raw? Iniibig kita, Binibining Clay. Buenos días a todos, especialmente a ti, Doña María Clara. Nais kong ipares itong si Alfonso kay Maria Clara. Ipapares ho, Nino? Eres muy hermosa de verdad. Naiintindihan ko ang pamaypay mo. Ikaw ay meron ng nobyo. Hindi interesada ang aking si Maria, iho. Kimorro tienes de venir aquí! Naririto po ako para dalawin si Maria, Padre. Ipinagkasundo na namin sa fraile na mapangasawa ni Maria Clara. Di ako papayag na sisirain ng isang ekskomunikado ang kinabukasan ni Maria. Tinanggal na niya ang ekskomunikasyon na ipinataw niyo sa akin kaya't wala na akong makitang dahilan pa. Ba't kailangan niyong ilayo si Maria at ipakasal sa iba? Ah! No importa! Ngunit ano naman ang karapatan niyo na magdikta kay Maria na tila kayo ang kanyang ama? Vergüenza! Padre! Insulin! Hindi ko sinasadyang saktan ka, senyor. Ngunit hindi ko rin pinagsisisihan ito. Tama na, basta yan. Justo na, senyor. Ya puede salir. Ninong. Ninong, utang na loob. Ruway ko. Huwag yun ako kung pahirapan pa. Santiago, kausapin mong mabuti itong si Maria. At ikaw, Senyor Ibarra, hindi porkit kakilala mo ang Kapitan General, ay pwede ka nang magmataas sa akin. Aún no hemos terminado, Senyor. Inalit mo na naman ang fraile, Crisostong. Paumanhin po, Tiyo. Hindi ko po talaga akalain na narito siya. Kasama ang senyor na hindi ko inakala na inihalili sa akin para kay Maria. Papa, Tia, maaari niyo ba kaming iwan ng aking nobyo? Por favor? Prima, bantayan mo sila. Si Maria, saan na lang tayo mag-usap? Huwag mo akong tingnan ng ganyan. Hindi ko ibig na magtalo kami ni Primo. Dahil doon lalayo ako upang hindi ko marinig ang inyong pinag-uusapan. Maria, hindi ko inakala na nalingat lamang ako. Ay, meron na palang ibang lalaking nais ipakasal sa iyo. At sa tingin mo ba, Ginoo, papayag ako? Nakakagaan ng loob na marinig yan mula sa iyo. Paano kung ipilit nila ang nais nila? At sa tingin mo ba, Ginoo, ay magpapapilit ako? Kakausapin ka rin ng iyong ama mamaya. Nakatitiyak ako na ipapaliwanag niya na talagang hindi ako karapat-dapat para sa iyo. Kilala ko ang tiyo
na sinusunod ang lahat ng gusto mangyari ng mga fraile. At kung ikaw ay susunod sa kanila, Huwag mo takutan na yung sarili sa bagay na kailanman na hindi mangyayari. Dahil ikaw lang, Crisostomo. Ikaw lang ang nais kong mapangasawa. at ganun din ako sa'yo, mahal ko. Kahit ayoko na magsaya ng oras pa. Sa gusto man ng ninong mo o sa hindi, ipagtitibay natin ang pinagkasundo ng ating ama. At sa lalong madaling panahon, ihahanda ko na ang pamamanhikan ko. Crisostomo. Formal ko nang hihingin mo yung kamay sa iyong ama nang sa gayon ay makasal na tayo. Maaari ba yun, Maria? Walang pagtutumangking oo. Sa panalangin na kapisa ng ating pag-ibig, mahal ko. Mangako ka sa akin na hindi mawawaglit sa iyong tabi ang ating pag-ibig. Pati na rin ang rosaryong yan. Pangako, mahal ko. Pangako. Filingero eh. Whew! Buisit! At kanino ka na naman nagagalit, Miss Clyde? Sa mga taong naka-encounter ko ngayong araw. Oh, wag na po kayo magtanong dahil baka mapaaway na naman kayo. Bakit? Ano ba ang nangyari sa araw mo? Roller coaster. Roller coaster? Hayaan nyo na po yun, sir. Basta hanggat hindi nakakasagabal sa inyo, never mind. Kamusta po pala yung lakad niyo? Nagkausap po ba kayo ni Senyorita Maria Clara? Maria, halika, mag-usap tayo. Papa, kung tungkol ho ito sa nais ng aking ninong, ay ibig ko humalaman ninyo na hindi ho ako makapapayag na magpakasal sa taong ibig niya. Si Crisostomo lamang ho ang aking nais. Primo, hindi ka ba naaawa sa iyong anak? Paano siya makikitungo sa lalaking hindi naman niya iniibig? Hindi naman yata ito makatarungan. Paano gagawin ko kung ang praile na anak pa siya?
Lalo na ngayon, pinainit pa lalo ni Crisostomo ang ulo niya. Sa palagay mo ba, papayag pa yun na magkatuluyan kayong dalawa? Talaga, sir? May iba silang nirereto kay Senyorita Maria Clara? Isang Espanyol. Sa palagay ko ay kamag-anak yata nila Doña Victorina. Mabuti na lamang at dumating ako doon nang nalaman nilang lahat na tinanggal na ang aking ekskomunikasyon. Oo nga, sir. Naku, sana pala sumama rin ako sa inyo nung nang makita ko mismo yung reaksyon nila. Tsaka sana, hindi na naganap yung mga nangyari kanina. Laking pahiya siguro ni Padre Damaso, no, sir? Gracias por acompañarme. Y perdonadme sa mga nangyari kanina. Ay, aba, sadyang lumalakas ang loob nitong si Ibarang. Kumalaban sa inyo, Fraile, lalo na ngayon. Hindi lang pala ang Kapitan General ang kapanalig niya, kung hindi pati na rin ang Arsobispo. Eso no es cierto. Siguro, nakumbinsi lang ng Kapitang General Calamidad na yon ang ating arsobispo. Pero no hay problema. Kahit na natanggal ang parusang ibinigay namin kay Ibarra, hindi ko pa rin mapapatawad ang taong yan. At huwag siyang aasa na mapapakasalan niya si Maria Clara. In absoluto! Ngunit, hindi ho kayo ang dapat magpasya niyan, Fraile. Sino su padre? No es así? Oye, o ven, escúchame bien. Cualquiera sea mi decisión, será también la decisión de Santiago. Créeme. Kaya't tuloy ang ating usapan. Maghanda na kayong mabuti sa isang engrandeng kasalan sa pagitan ni Alfonso at ni Maria Clara. Ay, muy bien, muy bien. Sí? Gracias, Fraile, gracias. Ay, de nada. Usted viene del cielo, padre. Gracias, gracias. Adiós, Padre Damaso. Papa, bakit ho ang ninong ang nagpapasya para sa akin at hindi kayo? Ni hindi niyo lamang ako na may pagtanggol kay Ninong? Kaligayahan ko ho ito, Papa, na nag-iisa niyong anak. Pati ho ba yun ay isasakripisyo niyo? Huwag lamang magalit sa inyo ang Ninong. Ang inaalala ko lamang ay si Maria. Bagamat nangako naman siya sa akin na ako lamang ang gusto niyang pakasalan. Ngunit nababahala pa rin ako. Sir, alam kong mahirap magtiwala sa mga tao rito. Pero iba po si Maria Clara. Konting tiwala sa katokayo ko. May pangil yun, di mo na itatanong. Hindi totoo yung chismis na weak siya. Kaya confident naman ako na hindi siya magpapadala sa pressure. Lalong-lalo na dun sa ninong niyang ewan. Siyang tunay. Ako naman ay hindi nababahala sa kanya, kundi sa mga tao sa paligid niya. Kung kaya't kami ay nakapagpasya na, hindi na namin patatagalin pa. Hihingin ko na ang kamay ni Maria Clara nang sa gayon ay kami ay mapag-isang dibdib na. Kung ipaglaban ba kita, anak? Nais mo ba na matulad ako sa naging kapalaran ng ama ni Crisostomo? Nasaksihan ko ang ibinunga ng sumpa sa kanya ni Padre Damaso. Nakulong siya ng ilang taon. Nagdusa sa makasalanan ng hindi naman niya ginawa. Huwag na, Primo.
Hindi ba ikaw naman talaga may nais noon na hindi na ito dapat malaman pa ni Maria? Kailangan niya maunawahan, Isabel, na ang mga gaya natin, kahit na may kaya pa sa buhay, ay walang laban at karapatang tanggihan ng anumang nais ay isang makapangyarihang fraile. Naintindihan mo ba yan, Maria? Kung hindi ko susundin ang nais ng mga fraile, tayo ang magdurusa. Di akong parurusahan ako ng ninong mo. At lahat ng itong tinatamasa natin, mawawala ito. Hayaan mo bang mawasak din ako? Katulad ng ama ni Crisostomo? Hindi ho, Papa. Hindi ko lamang humaatim na magpakasal sa lalaking hindi ko naman iniibig. Ang pag-ibig ay natututunan, anak. Kaya huwag ka nang magmatigas pa. Wala na tayong magagawa. Kaya putulin mo na ang ugnayan natin kay Crisostomo Ibarra. At sino itong tao na ito na pumapayag sa usapan natin? Si Pedro po, Padre. Ang asawa ng baliw at ama ng mga nawawalang sakristan ninyo. Por qué? Bakit siya pa? Paano kung yung taong yan ay magtaksil at baliktarin ka? Tayo. Hindi po mangyayari yun, Pura, sapagkat mas matimbang po kay Pedro ang salaping ipang susugal niya kaysa sa ibang bagay. Tinitiyak mo yan, ha? Bueno, bilisan mo na at maghanap ka ng ibang tao na magsasalita laban kay Crisostomo Ibarra. Masusunod po, Pura. Vete ya! Maldito sea! Kanaya! Imbécil! Traidor! Tata ang ulo ng inyong reverensya. Por qué? Kinampihan ng Arsobispo si Ibarra. Binawi niya ang pinataon nating parusa na ekskomunikasyon sa mistisong hangal na yon. Kaya kanina, pinahiya na naman niya ako sa harapan naman ni Maria Clara at ng marami pang ibang tao. Caratura! Insolente! Sinvergüenza! Significa que al final ya se casara Maria con Crisostomo. Tama nga ang hinala ko na ayaw mahiwalay at hindi papayag si Maria na mawala si Crisostomo Ibarra. Kino pwede pasar? Hindi ako makapapayag na maging esposa si Maria ng anak ni Rafael Ibarra. Pero anong magagawa ko? Kung maging si Maria ay parang tinutubuan na rin ng sungay at gusto kong suwagin. Lakasan mo ang loob mo, anak. Maliwanag pa sa sikat ng araw ang pangako na pamamanhi ka ni Crisostomo. Ngunit paano nga kung may madilim na
kinabukasan naghihintay para sa aming dalawa. Mas lalong dapat magpakatatag ka, anak. Gaya ng bida sa kwentong pinasa niyo, kayo rin ay bida sa sarili niyong kwento. Ano ang kakayanin mong gawin at isakripisyo para sa pagmamahal niyo kay Sir Ibarra? Utang ko ho ito kay Clay. Sa aking ito kaya. Siya nagturo sa akin na naigit ang aking mga nais. Isang bagay na hindi ko ginawa. Bagay na hindi nagawa, Tia. Nung kabataan ko, nagkaroon ako ng isang nobyo. Pero, tinigilan ni Papa ang aming relasyon sapagkat isa lamang siyang anak ng magsasaka. Nakinig ako kay Papa. Sumunod ako sa kanya dahil akala ko yun ang tamang gawin. Inisip ko na siguro makakalimutan ko rin si Reynaldo. Pero lagi ko pa rin siya naalala. Minsan iniisip ko, siguro masaya ang buhay ko kung pinili ko siya. Hindi katulad niya. Pero huli ng lahat para sa akin. Pero ikaw, maaari ka pa rin magpasya para sa iyong sarili. Nakakahulog man ho ka na. Hindi na po payag na kayo na ipaglaban ko si Crisostomo. Nais ko lamang ay lumigaya ka. Yun lang ang lumigaya ko, anak. Ana, magpahinga ka na, anak. Ayon sa pagsisiyasat ng tao ko, Padre, naninirahan muli ang Clay na yon sa bahay ni Ginoong Ibarra. Nabanggit na sa akin yan ni Andeng matagal na. Naunahan ka pa ng babae. Nabanggit na rin po siguro sa inyo ni Andeng na may ibang lalaki na umaaligid sa Clay na yon. Paanong umaaligid? Kienes? Ang kaibigan ni Ginoong Ibarra, si Fidel. Tila hindi lamang ang kanyang kaibigan ang pakay niya tuwing tumutungo siya sa tahanan ng mga Ibarra.
Pambihirang babaeng yun. Pati ba naman ang negosyante ng bayan na ito ay kanyang ginayuma? Ano bang babaeng yun? Wala ba siyang pamilya o ama na mag-aalala sa kanya at hinahayaan siyang sumama sa mga lalaki kagaya ni Crisostomo at Fidel? O siya, patuloy mo lang bantayan ang mujer na yun para malaman natin ang kanyang mga susunod na gagawin at hindi niya pwedeng mapigilan ang aking mga susunod na hakbang. Si Padre? Maaari ka na umalis. Ya es hora de que la aproveche. At kahit ang mujer na Klay na iyon ay hindi niya mapipigilan ang aking mga plano. Isang lihim sa tunay na pagkatao ni Maria at ang kahihiyan ng kanyang ama. Tinitiyak kong ako ang makakapagtanggal ng sungay mula sa aking minamahal na si Maria Clara. Kaya pa kaya ipagtanggol ni Maria si Crisostomo kung ang kapalit ay ang kaligtasan ng kanyang mga padre? Baguhin ang nakalipas. Maiiba kaya ang mangyayari bukas bago mo gawin. Amigo, lo siento. Hindi ako humingi ng permiso sa'yo. Malaya kang suyuin siya kung nais mo. Ngunit isa lang sana ang hihilingin ko sa'yo. Ano yun, amigo? Pupuntahan natin ang aking mga amiga upang pag-usapan ang pamamanhigan ni Crisostomo. Curious talaga ako eh. Bakit ba sobrang pakailamero na lang yung Padre Damaso na yan sa buhay ng dalawa ni Senyorita Maria Clara? Magandang umaga po, Senyorita Maria. Ipinapasundo po kayo ng kura.